Thank you po talaga. Sobrang thank you. Wala, ate. Kasi malaking tulong sa anak ko, Maria. Hindi na ako mamasaga ng sobrang matagal, abot ng hapon. So, hello mga kabusog. So, for today's video, ayan, ang ating Hako Challenger ngayon ay ang ating maswerteng nag-comment sa ating YouTube video ng Hako Challenge ni Tatay Billy last time. So, kung gusto nyo rin mga kabusog, comment lang kayo dyan at malay nyo kayo nang mapili na susunod. Ayun lang po dalawa. Hello ate, ano pong pangalan nyo? Pwede pong paalis na kami. Para makita kayo. Si Cherry Flores. Cherry Flores. Taga saan po kayo ate? Taga Santa Cruz. Pero tawag nila sa Santa Cruz sa akin, si Isaya. Saan po talaga yung probinsya nyo? Sa Sabi City. Sabi City. Nakapag-asawa lang po ako po. Yung asawa ko, kapagkahan yung asawa ko. Ilan po yung anak nyo ate? 3 Maria po. Ito po si Chloe. Pareho po kayong mag-asawang Opo. tricycle po. Opo. Sino po yung nag-comment sa sa Siya po, tsaka ako. Wow, Paras galing naman. kaming nanonood. Pag break time na ng pasada, nanonood ako ng mga challenge. Ilang taon ka na, Ben? Ba? 11. Anong grade ka na? Grade 6? Wow, galing naman. Nag-comment siya sa YouTube namin. O yan, te. Dahil ikaw ang napili ni Ma'am Christy na mag-Hako Challenge, napakaswerte ng comment mo, te. Tapos kanina ate, nung kausap ka niya, kala mo daw, Anong akala mo, te, doon sa tumawag ako? Kasi nung yung sabi nung anak ko, mama, kasi excited siya kahapon, sumayday kaming magpintura tsaka yung baklas sa eskwela. Opo. Sabi nila may bayad. Kaming dalawang mag-asawa, tulong-tulong kami, sayang din yung pambili ulam. Nung sabi nito, nalo ka mama. Ay, huwag kang naniwala agad, mama, scam. Kaya kanina tumawag ako na sabi mo, ay, totoo po ba? Hindi ba po ito scam? Kaya natawa ako. Yung asawa ko, naging excited siya kasi sabi ko, tanongin mo muna kung totoo. Totoo talaga to. alam niyo ho bang nag-comment siya sa YouTube ate? Ako nag-comment, tapos siya nag-comment, hindi ko naman alam na, kasi ang Siya yung tinawagan ko kasi... nag-comment siyempre, hindi mo naman alam yung swerte. Pero first time to na naniniwala talaga ako na O, dito tayo, te. Umuulan. Baka dumami tayo dyan. Ate, ano pong feeling niyo ngayong napili po kayo ni Madam Christy para mag-Hako Challenge? Ay, yung saya, walang kapantay yung saya. Sobrang saya ko talaga. Ano, te? Excited? Kinakabahan? Yung nanginginig yung ko, hindi ko alam na sa excited siguro to. Huwag kang kabahan natin, baka wala tayong makuha. Kinakabahan ako eh. Pero sana malis yung kaba. Matulad ko sa iba, dahil pa lang yung... O, te. Sige, ready na tayo, ha? Pasok na tayo sa loob. Papasok na tayo, te. Ay, malamig pa na dito. Kuha ka na ng basket mo, ate. Ayun na tayo, yung yellow. Eto, te. Gusto mo pwede to. So, Ate Cherry Flores, ang ating pinaka-maswerteng nag-comment sa last video natin ng Hako Challenge. Ate Cherry Flores, nasa ng 30 seconds. Ayan.
Your Hako Challenge. Your 30 seconds. Kulang na sa practice. Your 30 seconds Hako Challenge starts now. Go, ate, dali! Wait lang. Hindi ko napindot. Serious? On mo ulit siya kasi hindi ko napindot. Hindi ko kasi cellphone to. Ma'am Cherry Flores, your 30 seconds Hako Challenge starts now. Go, 30, dali. 29, Dalian mo, 28, ate. 27, 26, 25, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, Ate, dali. 14, Ate, 13, dali! 12, Dali. 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1! Uy, pang-ulam lahat. So, ate, bibilangin natin yan yung nakuha mo, ano? Ay, may tumutulong pa kayo dito. Kaya lang, te. Okay ka lang. Gusto mo tubig? Gusto mo tubig, ate? Relax lang, te. Tubig, ate. Gusto mo? Tubig? So, dalawang chicken nuggets, dalawang sisig, dalawang patty, dalawang pure food, dalawang tonkatsu, ay, magwe-wings si madam, dalawang wings, dalawang chicken, dalawang bacon, dalawang liempo, dalawang samgyeopsal. So, puro frozen madam. Ang baon. Para sa mga... Ano naman masasabi mo tayo na wala na kaming pambayad dito? Swerte ni madam, siya pang napansin. Nervous na ako. Ang akala natin, mga diaper lang ang Hindi pala! And ayan mga kabusog, as you can see, binabayaran na natin ang nahakot ni ate. So, magkano kaya ang aabutin ng kanyang nahakot? Ayan, makikita natin. Start from 0, tas naging 1,943, 2,000, and pataas pa po ng pataas yan. And sa mga gusto rin pong maghakot challenge dyan, don't forget to like and subscribe po, and comment na rin kayo para malay nyo mga guys. Malay nyo naman kayong mapili next time. 3,000. Dami pa. Pati na lang. 5,000. 5 na, sir. Or 489.7. So, madam, yan. 4,489 ang nakuha mo. Ano naman pong masasabi nyo, ma'am? Thank you po talaga sa blessing na binigay niyo sa akin. Sana marami pang matulungan yung mga tao. Tsaka sa mga po, like, share po sa kay Ma'am Christy Vlog. At sa mga yung kabusong. Tingin ka sa pangalan sa damit namin, wala. Walang kopya. Ano naman sa feeling, te? Kaninang hindi ka na ata makatayo. Parang dito yung Nanikip. galing ako kasing mild stroke. Ay, sorry po. Hindi, mamaya hindi niya ako paputin. Ay, hindi na gano'n. Pag ganon, te, yung anak mo. Oo. Sa mas gusto ko talaga. Thank you po talaga. Sobrang thank you. Wala, ate. Kasi malaking tulong sa ko, Maria.
Hindi na ako mamasada ng sobrang matagal, abot ng hapon. Thank you talaga. Sobrang thank you. Para sa mga anak ko. Hindi ko talaga nakalain na may ganito. Kahit gali ako na malso. Thank you po talaga. Sana i-bless pa kayo ni Lord. Kung sobra-sobra pa. Thank you. Thank you din sa'yo, ate. No, ano, te, umiyak ka na, no? Oh, hindi na niyan kami scam, ha? Naniniwala ka nang hindi kami scam. Thank you talaga. Sobrang thank you. Sana i-bless pa kayo ni Lord. Totoo. Thank you din, ate. Kasi tagal kong namamasada talaga. Hindi ganito na siniswertin ka. Bira lang yung swerte dumarating. Pero sabi nito, hindi ako pero nung tumawag na, hindi. Ngayon mag-ako challenge. Sabi Kaya sabi, totoo po ito? Hindi po ba scam? Sabi niya, kala ko po scam lang. Wala po. Eto pa. Okay po. thank you po. Thank you po, ma'am. Thank you po. Thank you din po. Happy ka, Ben? Totoo yan. Sandaling oras, naka 5,000 na daw. Thank you po talaga. Oh, ingat ka, ate, ha? Opo. Baha po doon sa amin hanggang dito. Oh! Oo, taas po tubig. Kaya pag pumapasok yung yung dito sa butso. Eh minsan pag hindi na ako umuwi sa bahay, na lang para hindi palubog, baka mano yung makina. Saan ho ba kayo sa Santa Cruz, ate? Sama, dito sa Liko. Pag tinanong mo sa paradahan, saan yung bahay, saan yung ni Bisaya? Yun, Bisaya lang kasi. Saan ho yung ba yung mo, ate? Yung Dito lang sa pilahan mo? Sa mismong palengke? O dito sa yung West Oda, ito. Pwesto doon. Yung asawa ni Kato. Ganun. Mas kilala ng lakot. Lalo na sa Central kasi na yung mga bata, kahit may pamasahe o wala, lalo na yung mga batang naglalakad. Minsan, kawawa kasi yung bata, naglakad ng malayo, sasakay mo na. Eh, dalawa lang naman sakay mo. Pinapasakay mo na. O, ate, umuulan na. Uwi na tayo. Ingat po kayo. Bye-bye, ate. Salamat. Bye, ate. May napasaya na naman tayong pusa, mga kabusog.